Guys, kumusta? Welcome back to my channel. Guys, nakikita niyo yan, guys. Ang dami ng kamote. Ayan. Ayan. Nandito kasi kami, guys, sa tita ng asawa ko. Ayan. Natutuwa lang ako, guys, kasi ang dami, oh. Ang ganda tingnan. Ayan, oh. Di ba? Pakita ko sa inyo, guys. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang lalaki. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, guys. Oh. Oh my God. Tingnan nyo. Ito, guys, oh. May sobrang laki, guys, kaso may ano na siya, oh. Ayan, tingnan nyo, guys. A lot of sweet potatoes. Ayan. Diba, guys? Ang ganda tingnan. Ang saya-saya. Ayan. Diba, guys? Sabi nga, pag may tinanim, may aanihin. Ayan, ang ganda, oh. Dami. Hindi ko alam, guys, kung ibebenta nila to ngayon. Pero nung isang taon, guys, nagbenta sila sa bayan ng kamote. Pero parang ibebenta nila kasi sobrang dami nito, eh. Tapos ito, guys, papakita ko rin sa inyo. Mayroon din silang ganito, yung butas, ayan. Yung tulad dun sa biyanan ko. Pero sa kanila may may mga sako ng ng lupa sa palibot. Ayan, tapos open. Tapos kapag nalagay na yung kamote, tatakpan na lang nila 'yan. Ayan, 'di ba? Ayan, guys, oh, tingnan niyo, guys, oh. Kadami ng kamote, oh. Meron pa sila, guys, na ha-harvestin doon sa sa farm nila. Ang lalawak kasi ng farm nila, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys, oh. Ang laki. Ayan. Lahat pula, guys. Pula na kamote. Masarap to, guys. Sobrang tamis yung kamote dito sa China. Ayan. Yung sabihanan ko, guys, konti lang yung na-harvest ngayon, eh. Ayan. Ito naman, guys, sa tita ng asawa ko. Ayan. Oh, di ba? Ayun pa, guys, oh. Tsaka mayroon din sila, guys, na ayun, Bagyo Pechay. Ayan, guys, oh. Ayan, malawak, guys. Andun sa dulo, hanggang sa dulo yan. Ayan. Ayan. Bagyo Pechay yan, guys. Diba? May ganyan, may sila, guys, oh, yung linalagyan niya ng parang bahay-bahay. Yung plastic yung linalagay nila yan, guys. Dati may plastic yan. Parang ganito, oh. Ito yung, may takip. Tinanggal na nila kasi malaki na yung mga Bagyo Pechay. Ayan. Ayan, Bagyo Pechay yan, guys, oh. Ang ganda tingnan, oh. Ayan. Ang sisipag nila, guys, magtanim. Basta may taniman ka, guys, malawak yung yung taniman mo. Maganda talaga magtanim. Di ba? Ayan. Ang galing, no, guys, no? Madali lang yung pera sa kanila. Kasi ang sisipag nila, guys, eh. Yan. Yan, guys. Kung tatalon ako dito, guys, hindi na ako makakaakyat ulit. Kasi sobrang lalim yan, oh. Diba? Parang kasing lalim nung yung dun sa biyanan ko. Yung ganito dun sa biyanan ko. Pero mas malawak to, guys, kasi maraming nilalagay nilang kamote, oh. Tingnan nyo. Grabe, oh.
Kung pwede lang to paliparin dyan sa Pilipinas. Grabe. Ang dami. Grabe, nagulat ako guys. Pagpasok ko pa lang dito sa may ano nila, bakuran nila. Diyos ko po, ang dami. Ngayon lang ako nakakita guys ng ganito kadaming kamote oh. Tingnan nyo. Ayan. Oh, diba? Kamote pa more. Diba? Ayun pala guys yung rabbit nila guys oh. Matagal na rin tong rabbit nila guys. Nasa vlog ko na rin to dati eh. Ayan oh. Ayun pa rin sila. Kamote rin yung kinakain nila oh. Yung kamote ng dahon. Ayan. Dalawa. Ayan. Matagal din pala ang buhay ng rabbit guys kahit sa malamig na panahon. Ayan. Kasi sobrang lamig na dito guys sa China ngayon eh. Winter na eh. Pa oh. Kamote pa oh. Ayun. So ayun lang guys. Share ko sa inyo.